sa PHIVOLCS, hinog na para sa isa pa ring lindol ang West Valley Fault na sumasakop sa maraming lugar sa Metro Manila. Kaya ang tanong ngayon, gaano na nga ba kahanda ang mga istruktura sa Metro Manila sakaling lumindol ng malakas? Live mula sa Quezon City, may report si Cedric Castillo. Cedric. Jessica, wala siguro nga makakalimot dun sa pinsalang dulot ng Japan Earthquake noong isang taon. At dahil dito ay lalo pa naging puspusan ng DPWH sa pagpapatibay ng ating mga infrastructures. Kaya kanina makalipas ang halos isang taon, inalam natin kung kamusta na nga ba yung paghahanda kung sakasakali, wag naman sana, nalilindulin ang Metro Manila. Sa lapad nitong tigda 2 lanes, bawat direksyon at 2 metro pa na mas mataas kaysa dati, ibang-iba na ang magiging itsura ng Onorio Lopez Bridge sa Tondo, Maynila. Dahil posibleng hindi na kayanin ng lumang tulay sakaling magkasakuna gaya ng lindol. 48 million pesos ang inilaan ng pamahalaan para sa reconstruction nito. Nakikita namin yung urgency. Whether we are ready or not, andyan yan eh. Gagawa kami ng mga dapat namin gawin para ma-strengthen itong ating mga structure. Taong 2006 nang maglabas ng halos 400 milyong piso ang pamahalaan para sa reconstruction, repair at retrofitting ng 33 tulay sa Metro Manila na pinaniniwalaang hindi tatagal sa malakas na lindol. Kinamusta ng GMA News sa DPWH NCR ang lagay ng mga ipinakumpuning tulay. Sa nakalipas na halos 6 na taon, 2 pa sa 33 mga tulay ang hindi pa nasisimulan. Dagdag pa rito ang 24 pa na nito lamang na-identify bilang structurally unsound na target daw matapos ngayong taon. Maging ang ilang government buildings na nakaschedule i-repair matapos ang 8.9 magnitude earthquake sa Japan noong isang taon, hindi pa rin daw nasisimulang i-retrofit o patibayin. Katulad nung itong 2011, nung nakaraan, meron kaming request na 100 million plus ata yun eh. Pero ang nabigyan lang kami na 41,500,000. Sa susunod siguro, i-request namin ulit. Of course, kung ano yung makocover lang nung nabigyan kaming pondo, yun lang ang magagawa namin. Matapos ang lindol sa Negros Oriental nitong Lunes, muling nagpahayag ng pangamba ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa kahandaan ng Metro Manila sakaling magkalindol. If ever merong good example of a fault system na hinog na for a big earthquake, I guess the Valley Fault that transects Metro Manila. Kung tutuusin, mga lagpas na ng mga ilang siglo na rin na hindi ito gumagalaw. So definitely, identify ito as an active fault. Not necessarily mataas yung galaw na so iba-ibang klaseng kilos ng lupa. Iba-iba yung building na affected. So pwede nga yung middle part lang yung gagalaw. Mga long period and low frequency na ground shaking ang mas affected yung mga high-rise structures. So yung mga earthquakes na nanggagaling dun sa dagat natin, Manila Trench, normally nakakaramdam yung mga matataas na building dito sa Metro Manila. Andito ang seat of government, ito yung center of economic activity. So kung mangyayari yung Valley Fault event, ang daming pwedeng magguguho na mga buildings na hindi maayos ang pagkakagawa. Depende sa karakter ng lindol, low-rise man o high-rise, posibleng maapektuhan ito kaya lalong mahalaga na nakasunod ang mga ito sa building code. Jessica, pagkatapos ng Japan Earthquake last year ay mahigit o halos 1,000 na mga buildings ang in-identify para sa retrofitting at nilinaw ng DPWH. Naging priority raw dito itong mga public schools, elementary at saka high school, pati na rin yung mga ospital. Hindi man sila nakapagbigay ng kumpletong datos sa atin pero halos lahat daw sa mga ito ay nakumpuni at nakahanda sakali man daw magkalindol, Jessica. Okay, pero nakakabahala yung sinabi nung isa sa mga in-interview mo na humingi sila ng karagdagang pondo pero hindi sila nabigyan. Ergo, maraming mga public or government buildings sa Metro Manila na hindi pa nare-retrofit o hindi pa napapagtibay. Gayong, it sounds so definite, na gagalaw itong West Valley Fault. Tama, Jessica, doon sa pakikipag-usap natin kanina sa DPWH NCR, mukhang ang hindi if we may say so napabayaan o nakalimutan itong mga government offices. Ito lang naman daw yung medyo kinapos yung budget. Pero doon sa mga tulay, yung sinasabi nila tulad yung 24 pa na lately lang na-identify, ang target nila is 2012 daw tapos sa lahat ng retrofitting, lahat ng mga repairs, reconstructions at lahat daw ito ay may budget. Yun nga lang pagdating doon sa mga government offices, talaga daw kinulang yung sa request nila. But sinabi nila patuloy pa rin naman daw sila nagre-request at ang sinabi rin ng DPWH, kapag daw sinabi naman nilang urgent, nagbibigay rin naman daw ang government ng budget. Okay, maraming salamat, Cedric Castillo.